yung pinaka-chicken yan. Ayan. Pwede mo may buhok mo. Ayan. Ayun nga. Pakibaba nga ako. Sige, dala ko ng chicken. Sabi mo, pati. Ilang kanin niya? Pero 50 lang, tayo kain. Sige, kuya, kain natin. Sige po. Ito, ate balik ko. Dante. Order lang ako. Andiyan na. Andiyan na. 200 ang pera. Yung pinaka-chicken yan. Ayan o. Ano? Ako na. Ito yung mga 120. Akala ko joke yun. Seryoso yun? Ito yung pinaka-chicken yan. Ayan. Sige, mahalo ate. O, tapos, ito yung kasama niyan. O, yan. O. Ayan. Alin? Oo, yung... Pwede mo may buhok mo. Yan, ano, sa lalaki na. Nakaputi. Aliwan ka yung sipag mo maganda pa. Next po. Si ate. Ikaw ba naka-invento? Naka-invento? Nakaharap ko? Nakita ko yun sa post ni ate, yung may-ari, babae. Tapos sabi ko, ma'am, pwede po yun. Inuntahan ko. Mas mamaya pumunta ka tayo. Oo, punta na kami after. Ano bang kasama ng sinigang? Ganda, ito lang. 170. Namin tig-50 ka? So, sa'yo ay po tayo na ikaw pa rin. 475 lahat. Salamat. Meron ka na? TikTok? Meron siya? 80. Toyo man si sausawan. 80. Ganda, meron ka na? Balik. Yung mga ano eh, 170. Mali. Embutido, isang itlog, papers. Kain na. Nakuha na. Nandito na. Embutido, tsaka ano sa kanya? May 10 ka sir? Ah. Magkano itong ganito ate? 170. 170, ganyan kadami oh. Grabe. Dalawa no, dalawa. Ano pong pawag niya? Sweet and sour chicken. Bibili ka tayo ng coke. Masarap ba yun? Biryani. Oo, lasang biryani yan. Masarap yan. Ah. Ayun nga. Pakibaba nga ako. Sorry, apat na dito pa yan. Salamat. Aden? Ano din Shanghai? 170, 185, 197. Dati! Magkano kayo? Oo, pagpanggalit ko lang. 80,000 may kanin. Ayun lang, may ayaw nito eh. Nakikita yung malaki po. Makita na siya. Basta na siya. Asa na yun? Wala, binigay ko yung apa mo niya yun. Kinabihan pa nga siya nakasama. Kasama yun. Hindi niya pinansin. Sige, dala ko ng chicken. Sabi mo, pati. Kaya ka na sa inyo.
Wait lang. Bawasan isa. Papasalon na yan. Asa? May kain ka na? Wala pa. Dalawang rice, 50 ang ketchup, Kakat. sili. Sili, 50 pesos. Mga na lang. 110 lang. Dahil ilan ang sila sa usawan? Mami na lang. Magkano? 80,000. Magkano mo lang mga kasat? Bali 100,000. Magkano mo lang? May kanin ka na? 80,000 Sa kagagot? 1,000 sa kanin. Pero nabayad na. Dalawang 50,000. Kain. Dalawang kanin niya. Pero 50 lang, kayo kain? Oo. Hindi, kuya, kain natin. Wait a minute. Thank you. 50 size, sir? 90. 90. May sinukihan ba ako? 50. Bye, Bob. Wait lang, ha? Dalawang rice bread. Okay. Andiyan, lalagyan na ng pagpasarap. Dalawa. Mga kanin, pakapwede naman ito. Right. Mga kanin, pakyan. Ito. Dalawang rice. Magkano dyan? 50? Ay, 7. 50 lang. Ma'am, ito sa'yo rin? 115 na. Ha? Yes. 100 sa akin. Sige po. Ito, antibiotic ko. Ano na yung rice? Kain. Dante. Order lang ako. Ano sabi ko, sir? 130. Wala kang 30,000. Andiyan ako. Andiyan ako. Kung ano yung pera? Ako. Magkano sabi ko? 180. May kanin. Walang kanin na. Hindi, sir. Meron, sir. Marami pa. Mapunta siya. Ito lang, sir?
Sangyupang. Ano po ba yun? Dito. Ay, Dito. Bigyan ako soft drinks, te. Makapipigay ka kanya lang eh. Alam mo, wala ko kay 24. Payment date sa akin. Kasi parang kinuha yung presidente dyan. Kayo din ba? Sisigurado yun. Magkano ba yun? Parang 65 wala kang oils. Ate, tatlong sisig nga po.